So sir, since kaarawan ng iyong pinakamagandang asawa, ano naman po ang gusto niyo sabihin para sa kanya? Frenchman! Lalo na po gusto niyo sabihin. Alisin po muna na. Harana packages, card drunk surprises, or perfect gifts ba ang hanap mo? What are you waiting for? Go na and inquire and book for JFS Petals and Services. What's up mga ka-JFS? I am Ate Angel, your love and surprise ambassadors at napakahaba man ng biyahe at dito tayo sa Hotel Yarabay upang surprisahan ang isang pinakabonggang nanay na tiyak na bibigyan natin ng swak na sulit na packages from JFS team. So ano pang iniintay natin? Tara na't kilalanin na natin ang mga regalo na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Siyempre, andito sa likuran ko, meron tayo red ribbon cake, we have a Rafa Bells cake, we have hot air bubble balloon na may get well soon mamay with fresh flowers, at syempre ang ating 5 feet stuffed toy, at syempre ang ating napakabonggang money bouquet with fresh flowers worth 5,000 pesos. At syempre, aranahin din siya ng ating surprise aranista na si Kuya Gab. So ano bang hinihintay natin? Tara lang kilalanin na natin kung sino siya. From our social media accounts, Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Petals and Services. We don't just create but we captivate. Tara na't bayihin na natin si Nanay all the way here from Mobiliar, Albay! So we are here now at Bautista, Hoveliar, Albay. Tara't samahan niyo ako surprisahin ng ating pinakabonggang nanay ngayong araw. So, dito tayo. So, napakalayo guys ng biyahe natin. Pero super worth it. And amazing. Yung travel natin. All the way here from Hoveliar. So, we're just gonna see the sunset. Excuse po. Dito po nakatira si Ma'am Alicia Arevalo. Sige po, thank you. Hello po. Ay, hello po nanay. Sino po dito si Ma'am Alicia Arevalo? Ay, kayo po, Nay. Pwede po, Nay, ma-interview po namin kayo saglit. May handaan pala dito. Sus ko nakakaya. Ay, sige po, mamaya na lang po, Nanay.
Pwede po patigil muna ka. Pahina kami ng video okay. Pwede po pahina kami ng video okay. Konti lang. Saglit lang po. Dito po kayo. Sige mami, dito na lang ako mami. At siya na lang ako makawin. O sige. Hindi ka no. Okay lang mami. Go lang mami. Mami, bali po, ganito po. We are from Naga City po kami. Bali po, meron po kasi sa aming nagpadala ng letter na kailangan daw po namin kayong isensus. Kasi daw po, balita po namin, doon na lang po, saan po? O doon na lang daw tayo intervene si nanay. So, halika doon tayo natin. Ayan nanay, so, mag-interview lang kami for census saglit. Bali po nanay, wala naman po kayong nararamdaman na masama or something like ibang feelings lang ngayong mga nagdaang araw. Paa mo lang. Bali nanay, may ina-expect ka po bang census ngayong araw? Wala man po. Ilang taon ka na po nanay? Ngayong araw, 66. 66 ngayong araw. Opo, birthday ko ngayon. Ay, birthday niyo po. Okay. So, ngayon po, meron po kasi kaming inihanda ng mga regalo para po sa pinadalan kami ni Kapitan ng letter, ibigay daw po sa amin sa inyo. After ng census po, meron po kaming inihandang mga packages lang po para sa inyo. Bali po, pipili po kayo dyan ng tatlo. Meron po kaming groceries, may bigas, and also meron din po kaming surprise na package. Wow, surprise package. Pero nanay, mga grocery lang yun. Okay lang yun? Sige nanay, pwede ka po bang sumama dun sa baba, sa sasakyan, para po makapili tayo kung anong regalo po yun. Okay? Sige po. Ay, ito saya-saya ni nanay. Halika nanay. Bali nanay, gusto namin, iatid namin talaga sa'yo ng direkta. So, okay lang naman ka, nanay. Swerte ko talaga ngayon. Swerte mo ngayong araw kasi may regalo ka, no? O, sige, nanay. Ko pa naman. Kaarawan nyo pa, di pa namin alam yun, ha? Ay, magmirindal ko. Ay, mamerendal po. At siya na po kami mamerendal. Naalok na ako ni nanay magmerendal. Kasi kaarawan ko ngayon. Nanay, dito ka po, nanay. Dito ka, nanay. Hello po, nanay. So, nakamask po ako. Okay lang po. ako hindi Okay lang po. Magpapalit lang po ako ng face shield, ha? Wait lang po. Ayan, nanay. So, dito ka, nanay. Sabi nyo nga po, wala kayong in-expect na census ngayong araw. So, ngayon po, andito po kami upang iatid sa inyo direkta yung pinapabigay po ng barangay para sa inyo. Ready na po ba kayo? Opo, ready po. Ready? Ready. Sige, napakaganda naman ni nanay. Napaka-energetic. Sige, nanay, buksan niyo po to. Itong hawak ko. Ito po. Dito po. Ito po. Tapos, sige, nanay, buksan niyo po. Mataas? Yes, po. Sige po. Ano? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, nanay. Harap ka dito, nanay. Harap ka dito. Hello po, nanay. Kami po ang JFS Petals and Services from San Fernando, Camarines Sur. At gusto po namin iandog itong mga regalo na to para sa inyo. Meron kayong Spy Fit Stuffed Toy, may letters, may cakes, at syempre, nanay, since ikaw ang may birthday ngayon, tanggapin niyo po tong lucky sash namin na may happy birthday. Ayan, nanay, ilusot po dito. Ayan. At syempre, nanay, meron akong... Ay, tawang-tawa si nanay. At syempre, nanay, meron akong regalo para sa iyo. Wait. Ayan. Na 5,000 pesos with fresh flower bouquet. Para po yan sa inyo. Ayan. So, nanay, kumusta naman po ang feeling na na-surpresa ngayong araw? Napakasaya ko pong mabuti sa lahat ng kaarawan ko. Ngayon lang po ang pinakamasaya ko. Bababa niyo, nanay. Ayan. So, nanay, kumusta naman ang feeling talaga ngayon na
may 5,000 ka at syempre, may mga regalo ka dito sa likod. Opo, masaya, pinakamasaya kong araw ngayon. Ayan. So nanay, sa tingin mo kanino kaya galing itong regalo na to para sa iyo? Ano? Sa ano po, pa, siguro sa barangay kapatid ko, kung kanino. Barangay Captain. Sisi na barangay Captain niya. Charot lang. Kaya Ayan na. sa inyo po. Ay nanay, ito po ay galing kay Mami Arlene na inyong pinakamamahal na anak ni Mami. Salamat. At syempre po, ay ang mga regalo na yan, meron po kayo ditong 5-feet stuffed toy, may cakes, at syempre may Ferrero chocolates, at syempre po, haranahin kayo ng surprise aranista namin na si Kuya Gab. Pero bago po yan, nasaan po ba dito si Mamay? Si Mamay po. Si Mamay? Hindi naman po yung mga Ay, hindi na. So, may regalo dun po kami sa kanya na itong Get Well Soon, Mamay, para po yan sa kanya. So, ayan, Mami, may balloons ka pa dito sa gilid. Wow, nakakabata naman talaga. Pero bago yan, Mami, meron akong gustong basahin na letter para sa iyo na pinabibigay ni Ma'am Arlene. Happy birthday, Mama. Na-surprise ka ba? Kung na-surprise na kita, deserve mo yan, Ma. Maliit na bagay lang po yan Malaki kumpara na sa akin. sa malaking sakripisyo nyo na kayo ni Papa para sa aming 7 magkakapatid. Salamat po sa pagmamahal at pagdadasal lagi para sa aming kaligtasan. Ibababa niyo po yung money bouquet natin. Ayan. Na kahit kami nakakalimutan na namin magdasal para sa sarili namin, nandyan po kayo para gawin yon sa amin. Salamat po sa pag-alaga mula bata pa kami hanggang ngayon. At tulad nga po ng lagi kong sinasabi sa inyo, ingatan niyo po ang kalusugan niyo, lalo na si Papa, at para sa inyo at sa amin na din. Nag-iingat din po kami para din sa inyo. Sabi mo nga po, second life na natin to. Kung tutuusin, kasi sa lahat ng anak nyo, sa akin po kayo nahirapan sa panganganak, kaya ginagawa ko po to para pasalamat na din. Stay young, Ma, at dasal ko po sana na umabot pa sa edad nyo ng not 2 but 3 digits pa kayo ni Papa, para makita nyo pang lumaki ang mga magiging apo nyo at sa akin. At syempre, bago mangyari yon, gusto ko kayo na maghahatid sa akin sa altar, sa kasal ko soon. I miss you. Salamat sa pag-aalaga kay Mamay. Stay safe kayo lagi dyan. Hugs and kisses from Taiwan with love. Your sweet, loving bunso, Arlene. Ayan! So, nanay, bunsong anak niya po si Ma'am Arlene. So, kumusta naman po na malayo si Ma'am Arlene? Ano pong nararamdaman niyo? Nagdadasal po palagi ako dahil nag-lockdown din daw po. Opo. Bali, ayusin niyo po yung money booking. Kanina po, nagkita kami sa video pula. Ano pong sabi niya? Wala naman sa akin kinuwento pa. Ay, syempre, Mami, surprise eh. So, Mami, ayan, Mami, hindi pa dyan nagtatapos. Dahil syempre, haranahin pa po kayo ng surprise haranista namin na si Kuya Gab, pero doon na lang sa loob, di ba? Opo, opo. So, ayan guys, kasama ko ang ating lucky Mami, all the way here from Barangay Villar. So, tara na taranahin pa rin siya with our surprise haranista na si Kuya Gab. Isang napakabonggang welcome naman talaga ang ibinigay natin sa ating maswerteng Mommy ngayong araw. So tara na taranahin na siya together with our surprise saranista na si Kuya Gab. Huwag na po, Mami. Ayan po, microphone. Mami, pwede ka na ba maging dalaga ulit? Opo, sana po. Ay, hihigit sa isang katulad mo, inang mapamahal na totoo. Lahat sa buhay marami handang ialay mo. Walang nang
me from believing that my love will pull me through. Thanks to you. Kaya so palakpakan natin si nanay. Thanks to you. Okay guys, so yan ang dalawang inihandog natin sa ating napakaswerteng mami na nandito sa aking gilid. So mami, matanong nga kita, kamusta naman ang pagiging dalaga na hinaraan na ngayong araw? Ayan. Kamusta mami? Masayang masaya. Okay mami, hindi pa siya nagtatapos. Siyempre hindi matatapos ang araw na to na hindi ka nag-blow ng iyong Rafa Bells and Red Ribbon Cake. Sabay-sabay tayong kantaan si mami ng happy birthday. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mommy, make a wish and blow your candles. Ayan! Yay! Ayan! So, Mommy Alicia, kanina ko pa tinatandaan yung pangalan eh. Mommy Alicia, pwede po bang maimbitahan ko yung asawa nyo? Nasaan po yung asawa nyo, ma'am? Halika dito, sir! Ay, tumatagay pa! Ay, tumatagay pa! Sir, halika dito, sir! Ayan. Tabihan mo si Mami. Ayan. So, sir, since kaarawan ng iyong pinakamagandang asawa, ano naman po ang gusto niyo sabihin para sa kanya? Ano ang gusto niyo sabihin? Alisin po muna na. Ano ba kung gusto mo sabihin mo, ma'am? First time ko makahilig ako. Sige po. Ayan. So, Mami, ano ba gusto sabihin mo? Magulang pa daw ako, I love you. Ano ba bang gusto niyo sabihin kay Mami? Bangat kita sana. Wait lang po. Wait lang. Ano ba gusto mo sabihin? Wait lang. Nano? Naiiyak na kasi siya. Sige, Daddy, okay lang yun. Ano ba gusto niyo sabihin? Ay. 66. Ikaw, sir, ilang taon ka na po? 65. Ilang taon niyo gusto magsama ni Ma'am? Hanggang sa Hanggang sa... wakas. So, Daddy, ang wish din po namin ay magtagal pa po ang inyong pagsasama hanggang sa wakas. At syempre, pwede ko rin po ba ma-invite isang representative na anak ni Mami? Halika dito, ate. Si Ma'am Janjan na lang. Si Kasabwat ta. Kasabwat. Ayan. Mami, wait lang po. Wait lang. Uy! Wait lang po. So, Mami, since ikaw po ang representative para sa lahat, ano pong gusto niyo sabihin sa iyong pinakamamahal na nanay? Sa unang-una, nagpasalamat ako na naging parte ako sa buhay ni Mama. Kumbaga, hindi man kami masyadong close kasi mandaway namin eh. Oo. Tapos, wish ko lang na mumabab ang buhay nila kasi ayoko yung mawala ng magulang pa. Saka, in behalf of my, mga kapatid ko, happy birthday and I love you forever. Ayan. Isang kiss naman po para kay Mami.
pong gusto niyong sabihin sa lahat, kapamilya, anak, mga kaibigan na nandito ngayong araw? Salamat po sa pagpunta nila dito sa aking kaarawan. Salamat po ng marami sa kanila. Ayan. So, mami, ayan. Sino po? Ay, si mamay. So, wait lang po. Si mamay, nasaan si mamay? Naririnig niya pa po ako. Okay po. Mamay. May. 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 Ito po, mamay. Regalo po to ni ma'am. Regalo po ni Ma'am Arlene para po sa imo. Fresh flower bouquet po na may hot air bubble balloon na nakalagay po, get well soon, mamay. Para po sa iyo, para pakantaman si mamay. Ayan. Mamay, ilang taon ka na, mamay? Ilang taon na ka, mamay? Ilang taon ka na daw? Ilan na daw ang edad mo? Ha? 87. Oh, para pa ka naman natin. Mamay, kahit po dahil kami masyadong naintindihan, long live pa po para sa'yo. At syempre, stay maganda lang, nanay. Smile ka, smile. Smile ka, nanay, smile. Ayan, nakasmile si nanay. Ayan. So, mami, ikaw po, anong gusto niyo sabihin? Any last message po? Para po sa mama. Sa mama niyo po. Sana po hanggang sobra pang 100 ang ano niya, kaarawan. Birthday. 87 pa lang siya. Sa mga anak niyo po, mami, ano pong gusto niyo sabihin? Salamat sa mga anak ko na nakapunta dito. Kahit wala yung mga anak ko na sa Maynila, dahil nga sa pagbiyahe ba sa pamilya, hindi sila nakauwi. Maraming salamat pa rin sa kanila. Nabati ako. Masaya ka ba, mami? Malaking salamat sa anak ko. Walang idea Nagpadala. Ayan. Masaya ka ba, mami? Opo. Sobrang saya? Sobrang saya. Ayan. So, bago natin tapusin to, since nandito tayong lahat, sasabihin natin, Happy birthday, Nanay Alicia. Okay po? At the count of 1, 2, 3, Happy birthday, Nanay Alicia! Yay! Again, we are the JFS Petals and Services. Isang nanay na naman na nabigyan natin ng saya at sorpresa kahit napakahaba ng biyahe. Again, I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. Follow, like, share, and subscribe for our social media accounts posted sa aming videos. Upcoming videos, abangan niyo po yan sa mga susunod na cartoons. Again, nanay, pagal na si nanay sa ating nagtorog na. Ay, nanay, magbabay ka naman, mami. Magbabay ka. Magbabay!